The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kabahayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Pate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Sa mga ka-aksyon sa Viraca, Catanduanes tuwing 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYLE, Radyo Masbate 780 kHz mula 9:00 hanggang 10:00 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula 1:00 hanggang 2:00 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radio Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, sa ating Tabang Ora mismo, munting hiling. Simulat sa ating programa si Santos R. Sumulat. Sa ating programa si Santos Alarzar Liantos, 48 taong gulang na mula sa Ubilyar, Albay, at ang kanyang munting hiling ay makapiling ang ina na halos 3 dekada na umano niyang hinahanap. Makapiling pa kaya niya ang kanyang ina at makilala pa kaya siya nito? Panoorin ang munting hiling ni Santos Liantos sa kwento ni Rizel Lusada. Kinukuha ko niya. Gusto niya akong isama dyan sa lugar nila. Manito. Hindi naman ako sumama sa kanya kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. Hindi siya nagaruga sa akin ng maliit pa ako. Kahit hindi ako niya minahal lang, gusto nung ako maliit pa. Bilang isang anak ako, ang pagmamahal ko nasa kanya pa rin kasi siyang nagluwal sa akin. Hindi naman ako magsisisi sa kanya kasi yun ang ano niya, yun ang gusto niya eh. Iwalay sa pamilya. Tatlong dekada. Sino ang mag-aakala
na sa hinaba-haba ng panahong ito, sa dinami-rami ng pinagdaanang kabiguan at tagumpay sa buhay, may mga katanungan pa rin hindi mabigyan ng anumang kasagutan. May puwang pa rin sa puso na tila hindi mapunan ng anumang kaligayahan. Magandang araw! Ako po si Rizal Lozada at ito ang kwento ni Santos Alarzar Llantos. Lumaki si Santos o mas kilala sa pangalang Sunny Boy sa piling ng kanyang lolo at lola sa Jobillar, Albay. Pinanganak ako sa Manito. Tapos nung pinanganak ako sa Manito, dinala ko ng tatay ko sa Florista. Ilang buwan ka na po nun? Ano yun? Basta ang pagkaalam ko nun, it's more or 11 months. Kasi ayaw ng mama ko tumira doon sa Florista. Kasi yung tatay ko, tatrabaho sa Maynila. Yung gusto naman ng tatay ko, malagaan ako ng lola ko. Para kung saan may katulong sa mag-alaga. Sa akin. Yun, iniwan ako ng tatay ko doon sa lola ko. Umuwi na yung nanay ko sa dyan sa lugar nila. Manito. Nung una daw na dinala ko ng tatay ko, kasama pa siya. Tapos yun nga, ang gusto ng tatay ko, doon sila tumira sa Florista. Iayaw ng nanay ko, kaya bumalik sa lugar nila. Yun, hanggang sa tumanda na ako, hindi na siya bumalik. Dahil sa hindi pagkakasunduan sa tirahan, isang bata ang inabandona at pinagkaitan ng buo at masayang pamilya. Ang lolo at lola ni Sunny Boy ang nagpalaki sa kanya. Sila ang kumalinga at naging tahanan. Makalipas ang ilang taon, muling nagpakita ang ina ni Sunny Boy at pilit siyang binabawi na. Ngunit dahil ang lolo at lola ang kanyang unang minahal, sila ang kanyang pinili. Huli namin pagkita, nag-aaral ako ng grade 5. Pumunta siya dyan sa amin sa Florista. Kinukuha ko niya. Gusto niya akong isama dyan sa lugar nila, Manito. Hindi naman ako sumama sa kanya kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. Hindi siya nag-aruga sa akin nung maliit pa ako. Siyempre, yung pagmamahal ko nandun sa lola ko Yun, bumalik siya ulit sa lugar nila. Ayaw sumama sa'yo ng apo ko. Sunny Boy, anak, titira tayo sa Manito. Papag-aralin kita doon. Kukunin na raw ako. Sabi ko, bakit? Sama ka na raw sa lugar nila. Hindi naman ako pwedeng sumama kasi nag-aaral ako. Siyempre, nasikaso ko din yung pag-aaral ko. Hindi naman ako pwedeng sumama sa kanya. Kaya, doon ulit ako sa lola ko naman. Bakit ayaw mong sumama sa akin? Ako ang nanay mo. Habang lumalaki si Sunny Boy, unti-unti niyang nauunawaan na kahit gaano man kalala ang pagkakamali ng isang ina sa anak, nararapat pa rin itong mahalin at pahalagahan. Para sa akin masakit kasi minaliwala niya yung pag-aruga niya sa akin nung maliit pa ako. Kaya ngayon, kahit ganun yung nangyari, hinahanap ko pa rin siya kasi magulang ko siya. Kung wala siya, wala rin ako. Sana kung ngayon, kung buhay pa man siya o gusto ko rin makita. Kaya naman noong nag-aaral siya sa sekundarya, sinimulan niyang hanapin ang kanyang ina. Nasa pa lang ako nun, binata pa ako nun, ninanap ko na yun. So lang, telegrama nun. Wala pa naman akong idea nun. Kasi lumaki ako dito sa Kung sa syudad ako lumaki, pwede kong mahanap kasi may idea akong dito rin ako lumaki sa bukid. Pagitan sa telegrama, sa mga radio station, nanawagan din ako na wala naman akong masagap na balita kung Kaya kung sa tinigilan ko na muna maghanap, nakapokus na lang ako sa pamilya ko. Kung iisipin, malapit lamang ang Jobillar at Manito sa isa't isa para sa paghahanap ng tao. Ngunit bakit nga ba sa tagal ng panahon, hindi nagkita sila Nanay Virginia at Sunny Boy?
sa financial kasi wala akong hirang pangarap talaga kasi wala naman akong ideyang kung paano maghanap sa kanya. Wala naman akong malapitan kaya yan, hindi ko siya na. Kailan ka po, sir, huling tumigil sa paghahanap? Nung nag-asawa na ako. Pero nung ang anak namin, pa lang, 2 pa lang, lagi kaming nagsusulat yung telegrama dahil alam namin yung address na nasa Kabakungan daw eh. Yun, nagpapadala kami ng doon, sulat. Hindi naman bumabalik, siguro ko makanaan rin na nakukuha niya rin kaso lang kung saan walang reply. Kaya hindi kami Kaya ngayon, sabi ko, nag-guided na ako, yung mga anak ko, gusto rin nila makita yung lola nila. Kaya yun, nagparsige kami, mahanap din siya. Ang pagmamahal ng isang anak sa magulang, gaano man kasakit ang nakaraan, ay hindi mo kayang itago. Nag-atubili man si Sunny Boy na sumama sa kanyang ina noong bata pa siya at mas pinili ang kanyang lolo at lola. Ang dugo ay may sariling tinig. Sa ngayon, 48 taong gulang na si Sunny Boy at may sarili na ring pamilya. Ang paghahanap niya sa ina ay hindi lang kanya dahil dala-dala na rin ito ng kanyang buong pamilya. Gusto ko rin sanang nag-ano rin sila kasi wala silang lola. Nagtatanong sila kung siyempre nasaan ang lola nila, lolo nila. Yan, sinabi ko naman sa kanila yung lolo nila patay na. Nga, yung mama ko, yun ang pagkalam kong buhay pa. Kaya ngayon, hinahanap namin. Sobrang saya siguro po. Matutuwa po kami kasi makikita na siya ng mga apo niya. Tapos yung asawa ko makikita na rin siya. Bakit gusto mo makita yung lola? Kasi po, wala po kaming kinagisnan na lola talaga. Gusto mo bang makita din si Lola Virginia? Opo. Bakit gusto mo siya makita? Gusto ko magka-lola. Gusto ko din pong makita si Lola kasi simula pagkabata, wala kaming kinagisnan na lola. Kaya gusto namin mahanap siya para makasama namin. Kasi simula't bata, di ko pa siya nakikita. Lola, mahal kita. Tatlong dekada na ang lumipas. Sa bawat taon, hindi nawawala ang tanong ni Sunny Boy. Nasaan na kaya ang kanyang ina? Buhay pa kaya ito? At kung buhay pa ito, kilala pa kaya siya? Ngayon, hindi na lamang siya ang anak na sabik, kundi isang ama na nais iparamdam sa kanyang sariling pamilya ang yakap ng isang lola na matagal nang nawawala sa kanilang mga buhay. Ang pagmamahal ko nasa kanya pa rin kasi siyang nagluwal sa akin bilang isang anak. Kahit hindi niya nagawa sa akin yung pagmamahal niya at pag-aaruga sa akin, ako gusto kong mag-aruga sa kanya kung sakali may na. Ang hiling ko lang talaga, nung magkasama kami ng mama ko, tapos yung mga anak ko, yun lang ang pinahiling talaga nga. Kasi kahit dahil matanda na siya, pumanaw man siya, wala siyang inakit sa amin na, yung anak ko, hindi man lang ako, Sa labis nilang pagnanais na mahanap si Nanay Virginia, ay sumulat na si Sunny Boy sa ating programa. Bit-bit ang pag-asang matutugunan ang kanyang munting hiling. Ako po si Santos Alarzar Leantos, nananawagan sa ora mismo na sana mahanap ng aking magulang na si Virginia Alarzar. Almost 30 years na kami hindi nakikita. Nais ko pong makita kasi inahanap din sa akin ng mga anak ko kung sinong lola nila. Kaya yan, nagpupursige kami na mahanap siya at makilala din ng mga anak ko. Dahil sa nakakaantig na sulat na aming natanggap, agad kaming nagsagawa ng investigasyon sa maaring kinaroroonan ng kanyang ina. Hello? Nakipag-ugnayan kami sa barangay Kagbakong ng Manito Albay na siyang tanging impormasyon na meron si Sunny Boy. Sa programa po namin ay may nagpadala po ng sulat na hinahanap. At nang makatanggap kami ng kasagutan mula sa barangay Kagbakong, agad kaming tumungo sa kanilang opisina.
napag-alaman ko na mayroong residente nga doon na nagngangalang Virginia Alazariantos. Hello po, good morning po, Kap. May residente po ba kayo, Kap, dito na nagngangalang Virginia Alazar Bachiller? Ito talaga yan sa ano yung pangalan na yan. Nakatira yan ngayon, nandiyan kay Raymond po Alusado. Ito na nga ba ang inang mahigit 3 dekada ng hinahanap ni Sunny Boy? Ayan mga ka-aksyon, dahil sa pagpapatawad, pagkaulila ng isang anak sa loob ng 30 dekada ay ninais niyang makita at makapiling muli ang kanyang ina. Kaya abangan natin yan mga ka-aksyon kung makikita pa nga ba ni Santos Liantos ang kanyang nanay at makakapiling pa niya ito. Ayan, 3 dekada na hindi niya nakasama ang kanyang nanay. Kaya abangan natin yan mga ka-aksyon sa Munting Hiling. Samantala, dumako naman tayo sa pananalasa ng Bagyong Uwan sa Kabikulan. Hinagupit ng Bagyong Uwan noong Linggo, 9 ng Nobyembre, ang ilang bahagi ng Bicol Region. Kaya naman puspusan ang paghahanda ng Ako Bicol Party List upang makapagbigay ng tulong sa mga nasalanta. Ang buong update na yan sa kwento ni Ella Nipa. Nito lamang linggo nang salantahin ng Super Typhoon Uwan ang rehiyon ng Bicol, kung saan nagdulot ito ng matinding pinsala at pagbaha sa iba't ibang probinsya at munisipalidad ng Bicol. Ngayon, bilang tulong, ay agarang nagsagawa ng relief goods repacking ng Ako Bicol volunteers para magbigay ng tulong sa mga residente at kababayan nating lubos na naapektuhan ng bagyo. Ngayon mga ka-action, kasama natin si Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Officer ng Ako Bicol Party List. So magandang araw Ma'am Sally. Magandang araw Miss Ella, magandang araw din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa Tabang Ora mismo. So ngayon Ma'am Sally, kamusta po yung naging preparasyon po ng Ako Bicol Party List pagdating po dito sa ipapamigay po nating relief goods? Well, nakikita mo naman ngayon na nagre-repack yung ating mga volunteers ng Ako Bicol Party List upang yan po ay madala sa mga pinaka-apektadong lugar dito sa Bicol Region. Target po muna ay ang Rapu-Rapu dahil nakipag-ugnayan na ang ating mahal na congressman na si Congressman Pido Garbin sa mayor ng Rapu-Rapu Albay, si Mayor Otoy Galicia, na kung saan meron po tayong 2,000 families na target beneficiaries bukas sa Rapu-Rapu Albay. At sa susunod na araw ay inihahanda na rin ng grupo ng Ako Bicol at ng mga volunteers yung para naman sa probinsya ng Catanduanes. Uunahin muna yung pinaka na salanta nitong Bagyong Uwan at yun muna ang unang dudulugan ng tulong ng Ako Bicol Party List. Dahil ang Ako Bicol Party List unang-unang magre-responde at magbibigay ng tulong sa mga kababayan natin upang kahit papaano makapagbigay ng kaginawahan sa mga kababayan natin na naantala ang kanilang paghahanap buhay. At syempre, unang pangangailangan ng tao ay ang pagkain. Kaya ang inihanda ngayon ng Ako Bicol Party List ay ang pangunahing pagkain na bigas. At yan nga mga ka-aksyon, dahil sa paghahanda ng Ako Bicol Party List para sa matulungan natin yung mga nasalanta nating mga kababayan, ngayon ay makakapanayam natin sa linya ng telepono si Ako Bicol Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Magandang hapon po, Congressman Pido. Magandang hapon sa lahat ng nanonood, nakikinig na Tabang Ora mismo. Opo. Opo. Congressman Garbin. Magandang hapon. Opo, kumusta po kayo ngayon, Kong?
Well, busy tayo manning the preparation ng relief operation natin sa iba't ibang lugar dito sa Bicol region. Opo, nababanggit niyo po kung yung preparasyon na ginagawa po ngayon ng Ako Bicol Party List para sa mga Bicolano po itong nasalanta ng bagyo, particular po saan pong munisipyo? Well, syempre, hindi natin ikakaila yung Camarines Norte ay heavily damaged din. Same thing ang island province of Catanduanes, heavily damaged. And then syempre yung isla ng Rapu-Rapu, even parts of the Partido area, Camarines Sur. So these are the areas that we want to cover sa ating relief distribution. Kahit pa paano makaabot tayo ng 20,000 families sa buong Bicol region. Substantial na yun. We all know na hindi natin kaya i-cover lahat, pero meron tayong nakalaan na for 20,000 families sa buong Bicol region. Opo. Dahil dyan po, Kong, sa mga nababanggit nyo pong lugar na lahat po yan ay identified as damaged provinces, saan po yung unang pupuntahan po ng Team Ako Bicol para po magbigay ng ayuda sa ating mga kababayang nasalanta po nitong bagyo? Tomorrow, nakaschedule tayo sa isla ng Rapu-Rapu. And then the next day, which is Thursday or Friday, baka tumulak na yung ibang team papuntang Catanduanes. And then yung iba naman papunta naman sa Camarines Norte. And then Camsor, Partido area, we're still trying to fit into the schedule kung kailan natin may schedule yung Partido area like Karamuan or yung Sangay, si Roma, yun, kung kaya abutin natin within the week or kung hindi na next week na lang. Okay. So uunahin po muna yung Rapu-Rapu po na naapektuhan po nitong kalamidad. So nababanggit nyo po kung ilan pong pamilya ang mabibigyan po ng tulong mula po sa Ako Bicol dyan po sa Rapu-Rapu? We expect more or less nasa 2,000 na families sa Rapu-Rapu. And then sa Catanduanes naman, 4,000 to 5,000 families. And then Cam Norte, Cam Sur. Basta dinidivide natin yung ating resources. We don't have unlimited resources. And that's why, kumbaga, sabi nga ni sa Bicol, pinagkakanigo ta aning sa mga heavily damaged, devastated areas, ma-reach out kang Ako Bicol Party List. Para maski puro paano, makapagtao kitabang. Opo. Kaya naman ang ating mga kababayan ay hindi po nawawala ng pag-asa dahil alam po nila na meron pong Ako Bicol Party List na laging handang tumulong lalo na sa mga ganito pong kalamidad. Congressman, baka po meron po kayong mensahe para po sa ating mga kababayang Bicolano na naapektuhan po nitong kalamidad at para naman po sa mga kababayan natin na para po ay lumakas po ang kanilang pakiramdam, ang kanilang paniniwala na anuman pong sakuna, anuman pong kalamidad ay malalabanan at babangon po ang Bicol Region. Tayo mga Bicolano, hindi naman bago sa atin yung kalamidad, maging typhoon or mayon eruption sa Albay. And we always recover. Palagi tayong tumatayo sa anumang kalugmok. And naniniwala ako na tayo mga Bicolano ay makakabagon kaagad. Tulong-tulong sa iba with organizations, individuals, NGOs, and local government units na tutulungan upang makapag-recover para sa ating mga kababayang Bicolano. Opo. With that po, alam po namin na very busy po kayo ngayon, Kong, dahil po sa paghahanda para bigay po ng tulong ang Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyo, Ako Bicol Representative Attorney Alfredo Pilo Garbin, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Salamat, Remy, and magandang hapon. Ayun. Maraming salamat, Kong. So yan mga ka-action, abang-abang lang po kayo dyan sa Rapu-Rapu at sa mga lugar na nababanggit pa po ni Congressman Pido. At lahat po yan ay naka-line up na po na mabigyan ng tulong ng Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo,
Ilang bahay at pangkabuhayan sa Rapu-Rapu Albay ang nasira dulot ng pag-agupit ng bagyong Uwan noong linggo. At alamin natin ang lagay ng panahon mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, ilang bahagi ng Bicol Region ang labis na naapektuhan dahil sa bagyong Uwan at isa na dito ang munisipalidad ng Rapu-Rapu Albay na itanaas ang signal number 5 noong linggo, ika-9 nitong Nobyembre. Marami ang natumbang puno at binaharin ang ilang lugar. At dahil dyan, makakapanayam natin sa linya ng telepono ang Municipality Mayor ng Rapu-Rapu Albay, si Mayor Romel Utoy Galicia. Magandang hapon po sa inyo, Mayor. Magandang hapon po. Opo. Mayor, kumusta po kayo dyan? Mayor, dyan po sa inyong lokasyon? Nakaka-recover na po. Paunti-unti. Okay. So, magandang balita yan, Mayor, ano? Kahit papano po, kahit po dinaanan po tayo ng super typhoon, ay unti-unti pong bumabangon ang municipality ng Rapu-Rapu. Opo. Pero as of this time po, Mayor, marami pa po bang mga lugar or barangay dyan po sa inyo ang lubog pa rin po sa baha? Medyo wala na. And halos kahapon, kakatapos lang namin ng mga clearing operation sa mga road and yung sa mga shorelines po.
Okay. So, nababanggit nyo po yung shorelines. Marami po yung mga kabahayan na malapit po sa tabi ng dagat. Kumusta naman po ito, Mayor, ng mga kabahayan? Meron po bang mga nasira? So, base kasi sa latest situational report po, siyempre salamat sa Diyos wala naman kaming masyadong zero casualty po ang Rapu-Rapu. Pero nagkaroon po tayo ng mga damages, houses na nasa 1,649 partially damaged. As in 108 totally damaged na mga kabahayan po. Okay, 108 total damages na kabahayan at meron pong 1,100 din po yung mga partially damaged na bahay. So, kumusta po sila ngayon, Mayor? Saan po sila pansamantalang naninirahan or nanunuluyan dahil wala po silang mga bahay na matirhan? So, bali nag-provide po yung sa ating mga barangay ng pansamantalang shelter po nila una. Okay. So, ngayon po ba, Mayor, meron pa din po tayong mga kababayan na naandun pa din po sa mga evacuation centers? So, yung iba po, yung talagang totally damaged yung mga bahay, talagang big advice namin na huwag mo nang umalis doon sa mga binigay ng barangay na yung temporary shelter muna nila. Okay. Yung mga okay naman at ligtas naman po yung mga bahay nila ay meron na po kayong decampment order? Yes po. Actually po kahapon pa po kami nag-decampment and before naman sila nag-decamp may binigay po tayong ayuda galing po sa lokal na gobyerno ng Rapu-Rapu. Opo. So meaning to say po, prior pa man po dumating itong si Bagyong Uwan at pagkatapos po itong onslaught ng typhoon, ay handa naman po so yung assistance coming from the municipality. Opo. Okay. So, Mayor, yung supply po ng kuryente, kumusta po dyan sa inyong lugar? Bali, ang nababalik pa lang pong supply ng kuryente yung dito pa lang po sa barangay poblasyon, which is ito po yung pinaka-sentro talaga ng Rapu-Rapu. Okay. So, yung iba, nakikipag-coordinate din po kami sa lineman from Aleco na at least paunti-unti mabalik po yung mga linya po sa barangay. Okay. Kahit papano, okay na din po muna, Mayor, na at least dyan po sa poblasyon ay meron pong supply ng kuryente. Ano po, Mayor? Opo. Opo. Mayor, kanina po ay nakapanayan po namin si Congressman Alfredo Pilo Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List at according po sa kanya ay maghahatid po sila ng tulong dyan po sa inyong lugar. Opo. Actually po nakausap ko rin po si Kong Pilo Garbin. Actually siya palang inot na na nag-upload para magpaabot ng tabang. Siyempre, sarap po ang Ako Bicol Party List na matao po ni bagas para sa 2,000 pong families. Opo. Siyempre, sabi niya priority mo na kito talaga. So talagang medyo tinamaan na barangay, which is yung mga napili ng barangay is mga natudo is yung barangay Binusawan, barangay Binabista, barangay Mananaw, barangay Nagkalsot, barangay Tinupan, and barangay Biga. So makikita natin doon yung mga nag-post nung kasagsagan ng bagyo, talagang grabe po yung storm surge nung oras po na yun. Opo. So, 6 na barangay po ito, Mayor, na nababanggit po ninyo na talagang totally po ay marami po dito yung mga naapektuhan po na itong bagyo. Opo. Opo. So, meaning to say po, sa inyo pong binabanggit, una po na tumawag po sa inyo si Congressman Pido at una po yung Ako Bicol Party List na magpapadala po ng ayuda dyan po sa inyong munisipyo. Yes po. Actually, nung kamusta niya tinawagan niya ako noon, kamusta niya mga kalagayan ng mga constituents natin dito sa Rapu-Rapu, na sabi, nireport ko naman sa kanya yung mga sit rep from barangay, yung mga report nila, and nag-abiso kagad siya na magpadala kagad ng tulong, and sabi niya kung hindi ngayong araw, bukas. At sabi niya, sasabay daw siya para talagang mareparo ang satuyang mga
kay Manwa Digdi sa Rapu-Rapu po. Ayun. So, saludo talaga ako kay Congressman Pido dahil siya po mismo yung personal na pupunta po dyan para kumustahin po kayo dyan at ang ating mga kababayan. Opo. Mayor, as of this time, syempre, hindi pa po gaanong nakakabangon ang inyo pong munisipyo. Gawa po nitong nagdaang bagyo. Ano po yung mensahe nyo po, Mayor, sa inyo pong mga residente dyan po sa Rapu-Rapu, Albay? So, ang mensahe ko po sa tuyang mga Rapu-Rapunhon, sa munyan, paditit kitang mabangon giraray. Maski dako lang naging pinsala sa to, padagos po sa tong pagbangon. As in, pagtabang sa lambang pamilyang apektado, ginagawa ta naman ng lahat na makakaya ta. Tanganing makabangon sa tong komunidad. Ayun. And nagpapasalamat man ako sa Ako Bicol na katuwang ni po sa pagtabang po sa mga constituentes. Opo. With that po, Mayor, maraming salamat po at nakita po namin sa social media, sa inyo pong mga posts na talagang 24/7 po ang inyo pong pag-visit at pagtingin po sa inyong mga komunidad, sa inyo pong residente para po ay maisiguro na sila po ay ligtas. Maraming salamat po, Mayor Otoy Galicia, at hintayin nyo po bukas ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Thank you po, Ma'am Remy. And send po sa Ako Bicol online at yung programa po ninyo na Tabang Ora mismo. Apo, maraming salamat po, Mayor Romel Otoy Galicia ng Rapu-Rapu, Albay. Ayan mga ka-aksyon, laki po yung pasasalamat ni Mayor Otoy sa Ako Bicol Party List dahil sa karamihan po ng mga party list at LGU mula po sa Ako Bicol Party List ang unang tulong na makakarating po sa kanilang munisipalidad. At para naman alamin ang lagay ng panahon, makakapanayam natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Ariel Samudjo, ang weather forecaster ng Pag-asa, Southern Luzon. Magandang hapon po sa inyo, Sir Ariel. Magandang hapon naman po. Magandang hapon po. Apo, Sir Ariel, sa tamang ora mismo po ito, ano po yung kalagayan po ng ating panahon? Lalo na ngayon po, nakakalabas pa lang po sa Philippine Area of Responsibility. Ito pong si Typhoon Uwan. Ano po yung kalagayan ng ating panahon, Sir Ariel? So sa ngayon po, mga dito sa atin sa Bicol Region, inaasahan po natin na generally maganda pagpaganda yung ating panahon dito sa Kabikulan. Samantalang itong si Bagyong Uwan naman ay patuloy na kumikilos sa palayo dito sa atin sa Bicol Region. Ito nga ay nakalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang 1:30 AM. Subalit, maaari pa rin po ito pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi. Pero hindi na rin natin ito inaasahan na makaka-apekto dito sa atin sa Kabikulan. Maaaring maapektuhan ulit nito ay yung nasa mga lugar doon sa extreme Northern Luzon kung saan nga ay inaasahan na ito ay maglalandfall sa may bansang Taiwan bukas ng gabi, kung saan nga ito ay papasok muli sa Philippine Area of Responsibility. So as of 8 AM, ito ay humina from typhoon category. Ito ay naging isang severe tropical storm kung saan ito nga ay huling namadaan sa layong 365 kilometers kanluran ng Kalayan, Cagayan. At sa ngayon ay meron pa rin itong lakas ng hanging malapit sa gitna na umaabot sa 110 km per hour at may pabuso ng hanging umaabot sa 135 km per hour. At ito ay kumikilos pa hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. Opo, Sir Ariel, nababanggit nyo po na babalik po itong si Typhoon Uwan. Usually po, ano po yung nagiging rason or cause? Ano po yung parang scheme? Bakit po bumabalik itong si Typhoon Uwan sa ating pong Philippine Area of Responsibility? Dahil po sa paglakas nga nung high pressure dito sa may bandang China, so hindi po ito makakilos pa tuloy-tuloy. Kumbaga, kung ito ay mag-record kung saan nga ito ay nasa na muli papasok sa Philippine Area of Responsibility. So ibig sabihin po nito, Sir Ariel, palabas naman talaga ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya lang parang ina-attract po siya
pabalik dahil dito po sa hindi po siya makabuelong lumabas ng ating bansa? Actually po, nakalabas nga ito ng kaninang 1:30 a.m. Subalit dahil nga sa high pressure sa may China, ito ay muli papasok o magre-record pabalik sa Philippine Area of Responsibility. Subalit hindi naman na ito inaasa maglalandfall sa anumang bahagi ng ating bansa. Ito nga ay maglalandfall doon sa may bansang Taiwan bukas ng gabi. So maaaring magkaroon pa rito ng impact doon sa mga lugar sa may extreme Northern Luzon. Pero dito sa atin sa Kabikulan, hindi na po natin ito nasa direktang makaka-apekto. So inaasahan nga natin ngayong sa mga susunod na araw hanggang bukas hanggang sa weekend na generally maganda yung ating panahon, maliban na lang sa mga isolated rain showers or thunderstorms. Opo. Magkakaroon pa rin ng impact doon po sa mga nababanggit yung lugar. Ito po ba ay makakaramdam pa rin sila ng malakas na hangin or malakas po na pagbuhos ng ulan? Maaari pa rin po yan, lalo po doon sa may sa mga isla, sa may extreme Northern Luzon. Opo. Sir Ariel, aside po dito sa nababanggit nyo po na itong si Typhoon Uwan, meron po ba tayong nagbabadya pang papasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility? Sa ngayon po, wala pa naman tayong monitor, although may mga nakikita tayo sa satellite image ng mga cloud cluster o mga kumpul ng kaulapan sa may Pacific Ocean na kung saan nga yan ating monitor na kung may posibilidad na maging isang low pressure area sa mga susunod na araw. Opo. Sir Ariel, unti-unti na pong gumaganda ang ating panahon. Ito po ba ay tuloy-tuloy na or meron pa rin po ba, kasi nababanggit nyo kanina, meron pa rin pa bugso-bugsong pag-ulan. Hanggang kailan po natin mararamdaman ito pong ganitong uri ng panahon? Yun nga po, nasa natin na unti-unti nang gaganda yung ating panahon dito sa Kabikulan. So hanggang weekend, inasan po natin na generally maganda yung ating panahon, maliban nga doon sa tinatawag natin ng mga isolated rain showers o thunderstorms lalo sa mga bandang hapon o sa gabi. Opo. With that po, Sir Ariel Samudjo, maraming salamat po sa inyong time at makiki-update na lang po kami sa mga susunod pong forecast dyan po sa weather forecast ng Pag-asa Southern Luzon. Maraming salamat, Sir Ariel. Maraming salamat po, Sis Mabalos po. Ayan mga ka-aksyon, manatili po tayong ligtas at good thing na lang, according sa Pag-asa, mananatili po yung kagandahan ng ating panahon hanggang sa weekend. Ayan mga ka-aksyon, ang papakaabangan po na Season 2 ng Kasangga dahil mas pinalakas yan, mas pinatibay at mas pinadaming kaalaman tungkol sa batas kasama si Attorney John Almario Chan. Panoorin po natin ito. Mas pinalakas, mas pinatibay, mas pinaraming kaalamang legal para sa inyo, mga kasangga. Kasama ang bago nating magiging kakampi at kasangga sa mga usaping legal. Attorney John Almario Chan po, at your service. Asahan po ninyo, kasangga po ninyo. Abangan, kasangga, malapit na. At yan mga ka-aksyon, pakaabangan nyo po ang Season 2 ng Kasangga. Abangan yan sa November 13, 2025, alas 3 po ng hapon sa Facebook page ng Action Co Digital. At yan mga ka-aksyon ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At yan nga mga ka-aksyon, 44 days na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas mga ka-aksyon, stay safe and keep dry. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.